2 years warranty to. 2 years Warranty. Replacement second day. Color gray. Ayan yung gray. Apo. Kaya nga po 2 years warranty, replacement 7 days. Kung part ng warranty natin sa may internal, factory defect once na hindi siya mag-turn on. Saka more on internal. Tapos natin. Ayun ma'am, 2199. Ha? Ayun ma'am, 2199. Ito 299. 299. Wala sa mga online ma'am. Yes ma'am, sa mga online po talaga mura. Kaya kaya. Depende rin, same lang din naman din sa 500. Sa bakit sa online, liligan siya sa mismong warranty. Ito ko 1 ng Ano yung nasa loob? Target po, sa silicone. Then set up na natin. Setting, set. Ito na rin yung smooth niya. Nasa straight. 99. Then, about phone, 128 gig. All specs naman, 11 RAM na. Plus 3 RAM. 1, 2, 3, 4, 5. Napampatis natin yung sa touch panel. Para matrace natin yung working lahat. Side to side, bottom up, down, din yung mid. Next naman yung display. Para matrace natin yung siya mga dead pixel. So, okay. Kasi all green. Okay din. Inside the box natin yung charger. Ito yung specs naman sir nito sa battery nito. 5,000 mAh na matagal malobat. Then turbocharging, wala pa tong 1 hour kaya mag full charge. 45 minutes lang. Good for gaming, good for movie kasi AMOLED na rin to. Tsaka good for MLC na rin to. Dual speaker. Then turbocharging. 45 minutes kaya niya mag full charge. Meron siyang decimal sa gilid, indicator. Malalaman niyo kapag nga 1% ako na yan, turbocharge. Ibigay na po sir yung phone or box po muna ulit? Pa-close ito. May case ba yan? Silicone lang sir. Yung white, transparent. Then sa settle mo muna para matig yung battery ko. 2 years warranty, replacement 7 days. Ngayon yung complete resibo. Bigay ko na. Ito ba yan? Ito. Then sir, nandiyan na po yung mismong ano namin, service center. Pinakabay namin sa may City Light Center, Green Hills. Then kami sa may City Light Center, SM Bikutan, City Light Center, SM San Lazaro. Saka Market. Silicon pieces sa Sinundeto. Ngayon nga po 2 years warranty, replacement 7 days. Then po lang po ang paper bag.
Pero yung warranty namin yung mismo resibo, mas maganda if meron kayong copy kahit picture lang. Para kahit nawala to, meron kayong double copy. 2 years warranty na-place nila. Salamat. Thank you po.